It's time for DJ Rocky's Secret Files. Isa lang ang hiniling ko, pero dalawa silang dumating sa buhay ko. Sa buhay, dinadala tayo ng Diyos sa isang sitwasyon na sinusubukan niya kung hanggang saan natin kayang i-handle ang lahat. Hello, DJ Rocky. Itago niyo ako sa pangalang Paul. 24 years old. I'm a lesbian from Antipolo. I wanna share my story at sana kapulutan ng aral ng ibang kabisyo natin. This is my secret file. Year 2011, may girlfriend ako. Siya si MJ. Okay kami nung una, masaya kami. Away bate. Pero naaayos naman namin. Inaayos ko agad. Tumatagal kami pero parang habang tumatagal, lumalamig. Hanggang sa naghiwalay kami, nagbalikan, ganon ang naging cycle ng relasyon namin. Mahal na mahal ko kasi yun. At hindi ko kayang tiisin. Then fast forward, nag 5 years kami. Parang nag-iiba na. Tuwing nag-aaway kami, nagkakaroon na ng pisikalan. Nasasaktan niya na ako. Pero hindi ko siya kayang labanan. Mahal ko eh. Hindi ko kayang saktan. Sobrang takot ako sa kanya. Legal kami sa pamilya ko pero ni minsan, hindi ko man lang naranasang tanggapin ng pamilya niya. I remember, year 2019. Nag-inuman kami sa bahay nila kasama ang mga pinsan niya. Nang biglang umakyat ang lolo niya sa taas. Sa sobrang takot niya na makita ako ng lolo niya, itinago niya ako sa likod ng pinto. Grabe yung iyak ko nun. Andun yung thoughts na, porke ba tomboy ako, hindi na ako pwedeng ipagmalaki? Hanggang sa umabot kami ng 8 years, wala pa ring pagbabago. At mas lalo pang lumala ang lahat. Iniisip ko na lang lahat ng magagandang memories namin. Pati kung gaano siya naging mabuti sa akin. Kung paano niya ako alagaan pag may sakit ako. Kung paano niya ako asikasuhin. Then wala na, every time na magtatalo kami, sistema na niyang saktan ako physically and emotionally. Then one day, nagsimba ako. Kinausap ko ang Diyos. Sabi ko, Lord, bigyan mo lang ako ng taong tatanggap sa akin sa kabila ng pagkatao ko. Kasi kahit mahal na mahal ko yun, bibitawan ko yun. And God heard my prayers. August 27, may nag-apply na babae sa garments na pinapasukan ko. Bunso ang tawag sa kanya. Ang angas maglakad. Napasabi na lang ako sa sarili ko na, ba naman to parang mas tomboy pa sa aking kumilos. Mahaba naman ang buhok niya. Blonde pa. Tapos ang angas maglakad. Napangiti na lang ako nun. Hanggang sa nagkakasabay kaming tumambay sa kantin after lunch. At doon nagsimulang maging close kami. Tapos, pag walang OT, sabay kaming uuwi. Magsisimba. Tapos, mag-share ng buhay ng isa't isa. At doon ko nalaman na may anak na pala siya. And accidentally, parehas kami ng past relationship. Naranasan niya rin yung physical abuse doon sa tatay ng anak niya. Kaya naghiwalay sila. Then yun, hanggang sa nagkapalagayan kami ng loob. Alam niyang may girlfriend ako. Sa kanya ako nagkukwento ng lahat. Hanggang sa hindi ko na talaga nakayanan ang pananakit ni MJ sa akin. One time hindi ako nag-OT, nagsimba ako. And I prayed again. Lord, kung eto na po, kung siya na po yung ibibigay mo sa akin sa wish ko,
Handa na po ako. Kung ano man po yung kahinatnatan nito, hinding-hindi ko po pagsisisihan. Bumubuhos yung iyak ko nun. Imagine, I sacrificed my 8-year relationship for a girl na almost few months ko lang nakikilala. Pero hindi ako nag-two time Binrake ko si MJ bago ko niligawan si Bunso. At tinanggap niya ako sa kabila ng alam niyang kakabreak ko pa lang sa ex ko. Tinuruan niya akong mahalin ang sarili ko bago siya. Then October 29, 2019, officially naging kami ni Bunso. Dinala niya ako sa kanila, pinakilala niya ako sa mama niya at sa buong pamilya niya. Nakabonding ko na rin ang papa niya. Bagay na hinihintay ko sa loob ng 8 taon. Ang sarap pala sa pakiramdam na tanggap ako ng pamilya ng girlfriend ko sa kabila ng kasarian ko. And finally, na-meet ko yung baby niya. So cute. Daddy nga ang tawag sa akin nun eh. Nakakasanayan na niya. Doon na niya ako nakilala. Till now, kami pa rin. Magdadalawang taon na kami this year. At healthy ang relasyon namin. Tumagal kami ng ganito na hindi ako nakaranas ng kahit anong pitik, sakit, ng pisikal. Kasi alam niya yung phobia ko sa mga ganong bagay. Kaya hanggat maaari, hindi niya rin ako sinisigawan. Kaya para sa akin, kung hindi man kami ang talagang nakatadhana, kung talagang nakalaan pa siya or ako sa ibang tao, wala akong pagsisisihan kasi sobrang naging masaya ako. Hindi ako nagsisisi na bumitaw ako sa 8 taong relasyon ko para sa kanya. Kasi sabi niya sa akin, dumating man daw ang panahon na maghiwalay kami. Masaya raw siya kasi naialis niya ako sa taong nananakit sa akin ng husto. At kung babalik man daw ako ron, desisyon ko na yun kung gusto kong maging tanga ulit. And I'm blessed. Super blessed. Sa ngayon, close na kami ng baby niya. At napapasaya nila akong dalawa. Tinuturing ko na rin na para kong anak yung anak niya. At mas mahal ko pa nga yung baby niya kaysa sa kanya. Nakakatuwang isipin na sa dami kong pinagdaanan, magiging masaya pa rin pala ako. Ang swerte ko lang kasi isa lang yung hiniling ko kay God, pero 2 silang dumating sa buhay ko. At para sa mga kabisyo natin dyan, hindi masama ang bumitaw pag hindi na natin kinakaya yung sakit. Lalo na kung ilang tsansa na yung binigay natin sa tao para magbago. Sabi nga nila, malay mo sa pagbitaw mo, mahulog ka sa tamang pwesto at masalaw ka ng tamang tao. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Paul at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.